hindi kinaya. Maglalakad tayo ngayon. Ngayon naglalakad po kami. Ayan. Hi guys. Hi guys daw. Kaka-redyog ko lang ngayon. Mainit na naman. Ako rin. Baka naman, brilliant. Baka naman. Brilliant. Sponsor naman. Baka lang naman. Hi. Hi. Ano ba kasi lumalad bang? Kami po ipa pumayakan eh. Doon lagi ba? May lunch na kami. Yan inagyan ng NLP. Ano nyo ko na yan? Kaya andyan makadwa akong dice. So pagkingin ako. Aliya pa po. Ay, coba ka tayo tayo bagyo eh. Ako ka lang po sa amin ng bagyo. Magras ka na yan ito. Suha. Sabi na mo, isang datang yung dang pinagyan doon eh. Yan yung lupin na yun. Kaya sa ganun tayo, muli na yan. Tingas yan daw ng Ninong George. Ayan, marami niya magkay. Muna yung kalwalas na yan. Hindi ko kawat yung miras din. Opo. Ano yun pa? Ruhan, kanita kayo naman kayo. Pero, may plaster. Mamagtas to ba? Oh. Pero bago mo kaya kami nila ta. Ay, husband. Tingnan natin. Irasan kayo ko lang natin yan kaya. Kalwalas na yan. Ah. Wow. Pero walang kaya ngayon eh. Asan yung plus dan? Happy yan. Hindi. Wala yan doon. Ano yun? Pwede tayong kasya. Tipo, tinangyabon. Ha? Pati na ka ng anak dito ng ito. Ano ka rin? Kailangan ka na. Bako, may kasinero ito. Bagay. Masipag na po ha. Ayan na. Uy oh. Sipag na oh. Ay, pusay sana. Hanapin pala maklawa. Yan. Ay, yan. Lagi nyo naman. Oh, yan po na.
Maluwang. Kuya, so naglalakad. Walang Saan sa inyo? Yung bilis mga kapatwa. Ang pwede na. Oo, sa mga lele, pero kasi lang sa mga guide. Paano kayo magdama? Ikaw kasi pa, pakalawin na din tao. Kala nila, sa aming sanggo. Ano? Pakalawin na din tao ako. Hindi na kaya tangaray ko lang. Ano kayo?
Can you hold this saglit? Hi guys, it's me, Riza. Ay, pa kanya. Magpapaka ba? Yung ay paka ba? Ako nakakakay. Mga niya makakay. Hold me while you wait. Ayun yung ilog, oh guys. Nakikita nyo? Basta may ilog dyan. Pwede kang maglaba. Ano natin yan? Mag-vlog na try. Dito nila matutuklasan ang kagandahan. Ano? Kapag nahulog yan guys, bahala kayo. Pag nahulog kayo. Bye-bye. Guys, ayan guys. Okay, kuha ka ba na yung mga? Yan, may nakasunod sa atin. Dalawang babae. Alam, Oh, yan. Overtaken na tayo. Yun, ang bilis na. Ang bilis na mo. Oh, tumatakbo sila ng mga 30 kilometer. Ayan, tatalo sila. Boom, boom. Tayo rin ay tatalo. Ah, ang taas ng hang. Tron-tron tayo mo ba? Sabi mo. Pabot niya. Ito po yung barangay Daba. Ito po yung kanilang hoverboard at saka yung barangay nila. Ayan po. Ayan po. Dadaan tayo. Kailangan pala sa labas nila. Opo, ito na po yung barangay sa Lagos. Daba, sabi na Daba. Pili ng lax na. Ayan po. May... Ba? Salamat kami, kasama. Guys, ayan po. May nangungurente. Ay po. Oh my God. Nandito po nga tayo ngayon sa papuntang PSAU. Di rin, may wala yun. Ano? So ngayon guys, nagpapahinga muna kami dahil nagutom kami. We're going to buy snacks. At ayun yung kuya namin nakabila siya with this yatot. Okay. Baliw. Nakakarin yung lista. Naray sila mo. Saan ka nalagay tanan? Una ka pa. Ayan, ayan. Picnic. Ano yan? Ask them, papasuyo ko na. Atin po margarine? Palagyan ko. Padagdag po, margarine. Dami paray pa dun. Ayan, bumili kami guys. Saan tayo bababa? Mais. Papataya kaya kami. This is you, this is me, this is all we need. As usual, patungan. Dapat sinari tayo ang food. Kaya natin.
Sarap. Sa? Thank you. Yeah.
mo tama, Park. Anong dala mo? Pagkain. Tunaw na yung ice cream. Wow, hi. It's so beautiful. Ano? Ha? Baba na tayo dyan. Bakit? So beautiful. So, do you want to eat na? Yeah. Ice cream? Yes. Math equation ka ba? Bye. Kasi sa'yo pa lang solve na ako. Ah, kawaching ni Nino. Pakita mo nga yung mga pagkain natin. Baka maingit sila mama. Ano to? Pakita mo isa-isa. Moby. Mobi. Ayan, baka sponsor naman. Corn. Corn. Corn na ito. Oh, piatos. My favorite. Green. Cheers, spring. Yay. Another one. We still have another. There. Oh, that's mine. Maybe Sinona. Sinona? Oh, bring it back. Naroon ay manta ba? Na? Oh, malaso na yung ice cream. Kano niya pa? Na? Isa. Isubsub ko katabang po. Yeah. Saan? Pati jata. Inga ben. Ano? Alan! Sumintindi? Alan! Mukhang hindi po kayo napansin. Luban mo yan, Ray. Yeah po, thank you. Ay, pala tingaso na.
Mabutita pala. Okay pala. Brampi. Na? Wala yung maning kain. Complete ang kain. Yan po, kakain tayo ng mais, walang tubig. Bahala na kayo kung gusto Ano nyo. tubig yan eh? Kung mauuhaw kayo, nagsarati tindahan. Ano? Hindi mo ko bibidyo. Ang sakit sa puwet. Dito po kami. Sinubo niya. Guys, look at this girl. Sis. Let's go. So, we waited for nothing, eh. We're Dapat going hindi home. ganyan mag-video. Dapat ganito. Ayaw ko ganun video. So, can you help me? Tara! Hold this. Because I need to retouch myself. Ay, baray sa. Hold this na to. Inom tayo ng Sprite or water. Hindi talaga magalang? Upo ka mo. Eh, di ba sabi yun ng... Alaw na yung mga kanong tayo. Hindi mo pa maninayan, alaw na. No. May ito ang oras eh. I'm going to Meron sleep. na mo oras. May ito ang oras. Nakarami na naman. Nakakat? Nakakat ka ng nakakat? No! Eraiso. So guys, ayan. After we ate a lot of foods, now we're going home na. Wait, hindi pa ako siya. Sana naman eh. Okay. Pero sa porque mamayang nyo. So beautiful house. Grabe ka. Wow, na. Alright, hello people. I think you are so beautiful. Yeah. Wow, laka. Ay ko. Ay ko. Pipicturean tayo itong kay kita niya kasi ano din talaga yung... Saan yan? Sige itong kanto ko ng tanay sa iyan. Pati kong picture ganito. Ay, Makayabi ka? itong kalu... Itong nakalto itong kaya. Bukas hindi. Meron? Basta pa talaga. Bakit akala ko na Ryan? Ay! Ano ako? Mapula na yung palitan ng daan kita eh. Dapat naman talusad ka na yan, barag kalubog. Dahil mga pula pa itong kete. Yung tandaan. Mapula kayo pala. Ano mo? Suka sa? Hindi ko naman, hindi ko naman. Ha? Picturean tayo. Ito mag-start na kita. Picturean niya. Saan ba taga? Yeah, galing na rin. Hindi ko katayarin. Ay! Ano? Tingnan ka. Ako! Pinigil ako. Saan?
bali. Ayan, yan o. Dito. Didi. Dito. Kita na tambal bala nga rito. Ay dito picture mo. Kita mo na picture gan kita banda. Tingnan mo talo. Sa dusog mo bigyan. Simbol lagod lo ka. Ayan, na picture mo ni Ken. Pwede ba ray stop? Ray. Bagaya. Ray stop. Lagi. Oh, yan. Udah sa'yo pa. Bakit? Udah nyo. Bakit nga? Picture lang. Soft drinks na. Tubig lang. Bisa tamaragol-ragol. Ay, di ba to? May pakakalala ka mga cellphone ko to. So, hi guys. Guys, as you can see, tinitignan ako ng mga tao doon, yung mga matanda. May pala din tao kita na. Masih ingat, Pak? Catat ko naman. Di ba na rin? Ano ko? Oh, dyan ako siya. Rest to. Yan. Miska na. Ooh. Uy! Hi guys. Wait up! Yeah. Magkita tayo pala. Inom muna tayo. Ari ako may sabi nga. Wait mo spot eh. Ano po? Tingnan. Kok, tatlog. Ako tubig. Tubig lang. Ano yung Sprite? Metong Sprite, metong Coke, metong water. Pepsi na, sige. Kulang lang. Ano na pa plastic? Ini lang, ini lang. Get.
Gusto naman yung pag-iwa mo. Makamali mo lang dyan. Sponsoran din. Kamusta naman? Parang asid na asid ka ah. Ay, yung open mind. Ay, bula. Patansin natin gumamit na sito. Right. Sarap ng tubig. Sponsor naman, oh. Ay, saka pa. Namira yun. Lamang mo yung anak ko saka? Bakit? Tubig. Troops. Master. Uy, na ano, takap sa isip. Ay, inuuli na rice. Okay, ayan guys. So, after we eat, after we travel, a long time. So now, we're just going home na. We're tired. Also, the driver is so tired. So tired. I'm so busog. So good. Mag-ice cream pa kami mamaya. Yes. Dalawa, okay na. Sabi mag-raya tayo sa Mukha ba akong video na? Yan, seryoso yan. Muna ako damo. Sige guys, go ahead. I can manage you. Ang trabaho daw. May suso ba? Na? Mukhang muntik yan. Hoy! Tara, tuloy ka. Baram. Dakal. Tara. Tara. Tara na. Mandiro tayo na makibot. Baba. Okay. Yeah. Hindi ka nakalulad. Naya malalam? I'm so scared guys. Baka may linta.
Ayan. Guys, ayan o. Yan yung ginagawa natin. Ayan. I got one. Maragul na yan. Maragul na. Let's see another. Where's your what you get? Wow, so many. Pero meron plastic pala. Yes, because I'm just finding for another. Wala gilid na. May nakakain yung gano'n, may papalabuhan. Para ako. Kahit kandal matala. Wow! I got another cute one. Bisa ni Rai suntingin. Pero wait. Ha? Wah, sige. Ay. Yan, mawala. Wow, she got another. She got. Ano yan? Aray. Ito. Ano yan? Ano? Kami Rai susukang gingatan na. Wah, para lang. Tapi nan. Sa, may slide ka ken. May slide. Ano? Talang ka ken. Yan ba? Talang ka ken. Pakatalan mo. Bata mag-dive ka ni oras. Ayaw paliko. Ayaw paliko yung shark ko. Yan, dali. Medyo nalalamig magyagan. Sabihan ko lang nga ba eh. Mag-slide yan eh. Yan. Nagaan bagya. May ang pali ko patuloy ng oras kaya. Video may tama namin na ba? Oo. Video mo kami na dito, my date. Eh masyado makasigla. Mapabo na yan. Oh, I see this one. Oh, I got also one. Oh. English pa. Nang walang... Guys, look. Rai, kini Rai. Ay, no, talang ka. Talang. Na, kuya kaya ni. Uy. Ah, may mga sisyo. Uy. Did you see this? Lagay mo dyan. Oh. Oh, nasugat daw siya. Ayun. Ah, may magalaw na. Maglawi tampo. Maglawi ka rin sa nung masala ko. Panakit. May nakit kang kahit. Tanong pa. Kakakalalim mo siya. Pag siya manakit ka sa black. Ayun, halo pa na sa inyo. Ito, ito. Ayan, laki guys. O, diba? Oh. Yan. Ikaw ba naman masalsal? Nakatulasan. Yung kuha kakit. Tayo kasi. Waldo. Yung kuha kakalisan. Wala ko yung nakit. Sige. Ayun na kaya lang. Kaya mga kain. Minsan ko lang yun. Yan o. Yan o. Pwede mo na sinama. Malinis yung dami. Tayo ni Kino. Ay, kalinis o. Saan? Kino. Hindi mo makuha by your own. No, I cannot. Ay, I don't know now where's. Malati lang pala rin. I know. Ayan naman natin. Masyado na malati rin eh. Wala na kang akwa ka rin. Narin o. Kuna na lang. Naming gayo. Pagkin na. Yung ito lang. Huli yung lang. Ayun o. Diba?
guys. So guys. Ano mas ha? Hold it, bit careful. Huh? Nani ini? Wala naman. Bara isa. Kaya sa'yo sila. Mga pa. Isang may tanong naman ako. Guys, ayan o. Nang nakain-kain na nino. Patang niya. Ay naman nipit. Huh. Oh my goodness. Ayan guys oh. Pero kailangan dyan din, no? Labo. No need siguro. Kung mamamatay, mamamatay. Ano tayo ng buti? Wala nang pero. Siyempre, regaan sa amin. Mantong ka rin po na yan. Bakit hindi ko nga lampasan? Banda ka na. Kaya ko na. Dito susuda. Dito medyo marabol. Hindi ko nga susumulat yan. Ay, sama kayo niya daw. Hindi ka pa rin nakapagmagawa. Ay, hindi mo. Wait. Kapila naman yung deadline dala eh. Ano? Kapila natin deadline do. Yan eh. Hindi kami siya. Ganyan ka na siya. Deadline ko. Matanda ko. Ay! Baris. Nabasabol dit sa iya. Hindi ko rin bato-bato gilid mo. Baka na lang gagamsak. So guys, pagod na ako. Titingin lang dapat kami eh, kaso mayaman. So guys, ito. Ganito ka lang. Yok! Tutot ka more. Wala na. Lagi. Sige, di ka lang. Ano makasibangan natin mga ganyan? Kadala mo natin. May kasama. Sige lagi. Ay go. What I mean this one? Bakit? Laging kayo. Danom. So. Ah. Ano nga chula danom. Chula danom. Sila mo kung ito customer. Ayan sao. Okay. Iya kumari nam. Oh. Ito. Ito ba? Bakit nakatakas na? Sa akin yung kayo. Yan ang gano'n mo ito. No? Wala mo na lang kung gamang po tayo kasi. Okay? Bigat.
Oh, karakal lagay na yan. Oh my goodness. Sa, mga hilo. Dito, maliit din. Ha? Bakit? Hala! May sira yung sinelas ko. Sira na po yung sinelas ko. Need ko ba yan yung ano? Sa, makakita rin ah. Weh! Ayun pa oh. Ating kung namulan eh. Sinis ako din tamang nila. Oh my goodness. Nawala. Ano? Meron kaya laman to? Oh, wala mo yan. Sige. Lagi mo maglawi ako ta. Ating kayo mo. Sige. Narinig mo. Hindi mo agad eh. Sawa. Ito ko naman namin. Hello po. Gusto po. Na? Ito lang. Ano? Hindi mo pang kayo ng game. Masilapin lalam din. Gusto. Huwag kang magano. Sa? Ano oras? Ano? Sasak kayo dito? Yes. Yes. Ang daming isda. Wala tila pa. Ano na? Sa'yo. May dating isda. Ano na? Ayan. Ayan guys. May nakuha tayo. Lagyan mo ko. Gaya! Diyan may akong tandanong. Diyan may dalang. Ayan. Yung pangarakal po tayo muna abot. Ini try tayo rin. Hindi po ito pwede yun. Hangin. Suso. Ano mo? Lagyan ko lang. Ay sa. No kalatisa. Ayan, ni Pais da, oh. Ayun. May tayo. Wala may. Paano hindi ito? May tingatok ko nawawala. Managit ka sa akin ka. Dati lang naman. Kurang tama tayo na. Hindi mo. Sa pang kapag makaray na siya ang buti. Medyo tigrayan. Kirain pa nila na lang mga yun. Ikaw tubig ang rayo. Mas kakain lang ako yung mga paraan. Sa'yo na ako. Sige, matawa rin. Ayun. Walang kakakanyan. Sige. Din. Ay, may marami na doon talang ka. Ay, kasi naman eh. Kasi naman eh. Ha? Hindi naman malati yan. Mata. Ayan. Bakit? Kame. Congrats.
Palagi na ako ng paroke eh. Na? Yan ka. Sabi na mo. Kanina hindi na akong kayo. Wow, malaki. Malaki ah. Ay, sinagalan ko kami. Ating isda. But it's small only. Ano nyo na? Ikan ba ito tulo? Ikan ba ito? Wala man eh. Ayan yan. Wala. Oh, so big. Oh my goodness. If you want to get sa also, you can first go. Ako makapag-concentrate, masik ko burger. Ikaw ba naman mo? Masalsal. Tiyo. Ano? Nakawala na. Pati tarang parang niya matama. Ano pa kabili? Kakain natin. Para kagaran siya kung pangatagol ba? Okay, we just find it. Pakalawin nyo ba? Oo nga, ini na nga. Oh, pakalawin mo na lang. Oh. Malaki ang agad. Ang lamig ng tubig, pwede maligo. Yes. Para no? Tagal na ako. Tingnan pa namin agad. Sige, sige. Ang kaya mali ba itong dalawa? Tagal ba? Ay, ito yung compartment ng motor eh. Ha? Ito yung bulat sa puto. Hindi na mabahan ba? Kaya ako bulat sa Ito mo naman si Rosa. ito yung compartment mo. Pakalawa nga natin. Nalawag mo. Baka magsatas ng mabahan. Ano sawa? Aray! Masabsabi ko yata. Sa! Ray! Ray! Ay niya mo. Ay, atin ito. Ay, Ano? Kaya mo sila. Ray, ano? Ayun. May kaya na. Sa, kita abang doon. Ito nga. Ano? Ay, na. Whoa, we got one. It's so beautiful. Oh my goodness. Pwede natin malaki. Eh, no, masyado malati. Sa, dapat ang iisipan mo. Ito nga pang lemang. Yan, pwede yan pala. Puto, paglangutan niya, lalalangutan din. Sisipan na sa. Puto, lalaman na. Sisip. Yeah. I got one. So. Sige, gaya na ka man. Dapat itindakan niya. Kalayan ka naman na. Kaya na marami yun. Oh my goodness. Oh my goodness. Siapa tuh nih? Gini. Sagin ka. Oh, sidas. Siya. Pakakalala ko. Yan. Wait lang. Ayaw ko sagot din. Yan ka. Yan. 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 Ang baho. Baho. Tanan mo. Ako kamay. Yeah. Wait, kalalam na. Mahin ka lang ba? Wait lang. Mas kaya mo. Ma? Ay, sama bato nesa. Palain mo ko? Ano pala yun? Harap, mabasa ako. Palay sa brang no. Mahin talaga yan. Mas masanting pinamabasa ka. Yes, yung may basa. Pangalan yung arang bato sa dalbag ko. Ako mo. Tanga ka pa mo. Aray ko po. Tawa-tawa ka pa dyan. Wala mo nakikita. Can you mind your own side? Kung ka na akong chinilas. I can't mind my own. Saya ka tatal na sinuong. Okay. Ano na,
kanina man. Pakakalayo. Na? Ang basa ko. Ba? Force station nga tayo. Kaya na. Kumalmang ka pa kanina. Diba? Kung natapos na ng ice cream, kayo babaw tayo na ba? Yeah! Eh, buti da na. Malaksa kayo. Oh my God. Ang baho. Oh, this one. It's so very maliit. But it's okay na. Wala na natin mo to. So, can you hold it na? Ano ang pangalaala mo? Wala na dun. Wala na kaya? Ang hindi ka na maganda ka naman. Ano ko mong kainin kasi sa? Kainin mo malapit oh. I got two. Sa? Nga ako rin eh. Sa rin eh. Kaya kayo pa niya. Gusto ko sulit niya. Sa? Hindi pa mangigit. Ganyan ka palang nakakain nila. Kaya balik ka na. Ang aking ano. Ah! Oh my goodness! Sumanong. Oh my goodness! So yun guys, double kill no. Nasira yung isang tsinelas, nasira yung pangalawa. At yun nga, masakit na pa ako. Gusto ko nang matulog. Uy. Pwede ito may nabo. Kumanak may nabo. What on? It-cut ko niya ba? Tcharan! Konti lang. Hira. Hi, say hi. Ay, mabuksan. Masira na eh. Look, Wala why pa ito. Look, muntik na nahulog kayo. So, ito yung daan papunta sa Porting Station. Tapos, sa ilalim, kung nasaan kami, yun, may ilog. Tapos, tingnan nyo. Nasugat ako, kaninang nahulog ako. Uy! Na-out of balance ako, no guys? Doon mga kaya flash. Siguro. Let's go. Let's go back. Na? Sige. Sige. Kasi dito ka lang ka. Talang ka, okay lang. Pero itong... Wala ko naman yun. Benta na lang. Ano ba? Nakakatula ka sana din. Gumagagal dito sa... Diba na nag-slide? Ay, naku. Ang ganda talaga.
Ano sa po ito nakita ng isda o na ito? Dito. Dumanan-danan mo kayo dito kaya. Nakakabuti itong burak na yun ito. Ang talapit. Lol, hanya. Pari mo talagang sisid na to. Ito ka pa. Away ito. Ya. Sobra ito ba? Ini. Atin na. Yan. So guys, parang namin ito. Sinasidan na. Kinda he. Ito muna. O, video mo naman ako. It's not mine. Joke like, twerky like Miley. Oh, I found it. I found one. So, ito guys, nakuha na. Oh, malaki. Yeah. Makapagpiling yan, hindi eh? Mm-mm. Talaga? Makapagpiling na ako yun. Ihingi na daw siya guys. Ako rin nataka eh. Ito ka, ikaw. Ba naman yung suyuin? Kuha mo nga ako. Dito ka. Pahinga muna ako na guys kasi sakit ko. Find the hair time. Dala mo na ini. So, may nakuha kaming Ako mo yung video na. ano yun? Basta yun. Ayan pa. Ikapi mo na lang kay plastic. Sige. No choice siya. Kundi sige. Hindi na, hindi ko kaya nila. Okay, kami na. Ba't bimibigay mo sa akin? Nasa yung plastic. Ano yung papakit ko? Ano ba? Ayan, kaya nga. Look guys, oh, I found. Ito, oh, ang liit niya. Ayaw mag-focus. Basta, kinagat ako. Actually, di naman namin yung kakainin. Ewan ko ba kung ba kami kumukuha. For fun? Charot. Ayun yung kasama namin. Oh. Say hi to the vlog! Oh. Dapat, no, unfair sila. Dapat sila rin mag-slide. Hindi yung ako lang. Paano yung dako? Alaman. Malati lang? So, time check. It's already 12:38. Mantata pa kita kaya mo? Wow. Awo. Dito ka pa rin. Wow. May. I'm so tired na. Ano ba yung Wala tinatanong mo mo? So, yun na sila, no? Tatayo na ako. Alright. Uy. So, yung pupagtanan yung video pag may takid. Bala mo naman medyo tanga tayo, no? Tapos tayo pa yung pinagbibig. O, diba? Muntik na tayo natomba. Sige, ano? O, dandahan pa. Hindi ko na alam kung saan ako apak. Oh my gosh. Hindi man pala malalim ang OA natin doon, ha? Uy! Ano mo? Oh, ganyan eh. She got the big one. Uy! Ano? Ibig sabihin na kaya pwede. Bapa may ite, magbala. Ay, bapa ako. So, eto na yung pinakayo ko sa part, yung pinakamalalim. Wala akong mapakan, sorry. Bisa din. Oh, oh! Diba? Ini hanggang kanya na niya mo kaya mo. Kino, yan o. Alin, alin, alin. Ayun. Arte. May sugat ako doon. So guys, Tama, sige natin.
So guys, bago tayo makakarating doon, I just wanted to tell you, I just want to say thank you to everyone who's watching this vlog. yes, thank you for everyone who's watching this vlog. Ay, bago tayo matapos, sira na sinelit ko. Ako rin. Dati kita gawa na, no? Oo, yung babaw. Tapos hindi ko natin. Yeah, wait. Ganyan mo. Ba? Pwede lang kita. Yan na nga mo yan. Simple as that. Pag may Siyempre, bataba ako. Tabi-tabi po. Anong fire slide niya? patalas sa dapat ng sinelit ko yan. Diba? O diba, pihirapan tayo ang sarili sa atleta. Ay ko. Nakabutan. Then, yan, sibol. Sibol na ninghayat ang poing dagat halag pa rin. Yay! Libag-libag. Yung sinay ko papunta ito doon. Oh. Nakakalalim. Parang magmimensa ako nang wala sa oras ah. Oh, I found one. This is so big. Can you please get this one? Wait. What? What happened? Stay positive. Kinaya ka mo lalak doon na. Sabi mo, tingnan lang eh. Dami eh. Doon tinatama yung taksya po na. Oh, one. Ay, may nato i-rice oh. I wonder why yesterday, today, morning sky. Sawa? Wala lang. Hindi mo pala. Yung iba, maliliit pa. Ouch, my goodness. I don't expect that one. Not clear. Ray, kulkulan tayo natin yun. Sa akin isa. Tayo. Sa akin. Yan isa. Sige, tina naman. Oh, really? Hindi na naman. Kuya ko yung mamalik ka. Ano ba nila dito tapos pag ginugulo? Kaya ako. Ano bang ka? Malamig ka. Ngayon na pa nagbungay yung dami. Ang gabagya mo. Hindi yan yung sa rice ah. Wow, bagya-bagya mo. Oo, namin mo. Muna. Nabubulabo yung dami mo. Ang gabagya mo. Wala yan yung guys ko. Halimin niya. May sino oh. Ayun pa. Gamitin yan sa. Ano yun? Ano ka? Sige, wala na. May bulabong dami. Marami amin. Wow. Iyabi mo na lang. Yabi mo na rin. Tingnan dun. Abot na. May tanong na. May tanong. Tawa to. May tanong. Diba? Ay, kabubuan.
Sinaboy niya pa ata. Oo. Kota pala, alay nga. Nakakay ko niya sa ako. Man, manipila rin kaya. Sarang ka. Siyempre. Ay, yung ito, nakita natin. Oh, really? Ang karabol na. Aray niya. Nala rin. Sige namin. Baldur niya din. Ayos ano. Wow. Wala. Ang babaho natin. Mexico life. Kantaan lang guys. Lahat lang. Diba? Iba yung hawakan ko. Dito. So, nakakuha ko na. Itin na yung tubig guys. So hindi na natin makikita yung mga stroke. Ayun. Bating. Dependency. Bigyan mo, mga tayo. Pero no, kasi kanya lang kami dati. Hindi magkayari ka kasi may nabo ko yan. Tingnan nyo lang guys. Tingnan yung tubig. Hindi alas hindi na makita yung dinadaanan natin. Paano pa natin makukuha yung mga so ganito. Ito yung tubig. Magsasaka for a day. Sabi ng vlog ito. Where is it? Where? May wag ba? Kita na ta ko. Ay, wala ka. Bus. Tanong. Wala lang din. Ay, lalo ko. Ikit na ikit ko lang. Ano na ang beses. Flashback natin yung kanina dito. Tao na nga ba? Ba ito guys? Yung isa may slide din ah. Natatandaan nyo ako. Natatandaan ko pa. Ito nakatandaan ko. Basta may tawag din, tapos may ugulo ko. Sige. Papasok tayo sa tunnel, no guys? Ito na. Ito kayo. Kuha ko ng lang guys. Haba. Yeah. Nagkakamuntay mo ulit. Matama ka kayo na. Pakamak ko mga sinilas natin. Ay, ito. Sama balik kayo ko. Ako makakagyan mo na ako. Tignan mo. Ay, kasakit na din ba to? Aliw. Next way is... Uy, sige na chinelas ko. Pakwa. Next way is... Yes. Uy. Sige, pakwa di chinelas ko masakit. Baba ka ulit. Gamo. Tala na. Uy. Ga.
Kaya nga, tatalang siya mga yun. Ang gidahan. Success tayo din. Yes. Hindi ko na kayo, agad oh. Hold this one. Maka-hold din tayo. Ba? Ang parang sa magaling tayo. Naku, katas na yan. Ang taas guys. Akala nyo niya kayo cute yung... Kaya ka mga tatakot. Try kita ba no? So all in all, cheers. Wait. No? Yun na daw. Saan yan na? Uwi na po kami. We're going home na. Babalik na kami. Ha? Really? It's so big, ah? It's so big. It's closed. It is big. Klakson. Going back home. Uy, sisili. Kaya lang siya. Diyan ka! Hindi ako. Mag-aalaga ako ng maraming pusa. Basta mag-aalaga ako kakaawang pusa. Kukunin ko. Basta maliliit lang, ha. Yes. Ayoko. Ayoko. Ayoko na. Kaya nakikita yan. Maraming sosong dyan. Really? Where we go first? Where we go first? Diyan nga luwa, nandilo lang yan. Saan tayo bababalan? Ayun guys, dun. I'm really scared. Sa, plastic. Pwede naman nila yan. Ah! Tao pa na ano ko? Kamali. Right. Video ba? Ikaw ba? Tingnan natin. Ano? Help me, baka matalo sa ko. Na. Okay. Magandaan. Ay, mga ka nakakaigalan. Tabi-tabi po. Manyad kayo magpagsusuwa. Wait, ano ka? Kaya siyo. Oh. Ayan guys. Pwede na dito kung pwede na lang yan. Ano na yun? Yung bulabog na tamdo mo. Di pa nga stara pa rin nga ba? Ay! So guys, maliliit masyado. Pahanap lang tayo malaki. Dapat yung mamula sayang mo. Huwag ka rin tayo magka-ipoto. Try natin kung gaano kalalim ito guys. Baliw! Alit man ang tanakaya kita. Ayun, sarap ako. Hindi naman pala masyado malalim guys. Pero, try pa rin natin. Baka biglang sinusukan natin photo before. Ang ating vlogger.
Guys, ba't kasi dinalampa guys yung cellphone mo? Sabi ko, Napasa na po yung brief ko guys. Pwede na kung maraming po guys. ano? Pwede na maraming guys. Gana ka? Kaya kung gana ka no? Madilawin pa yung cellphone mo. Ano? Sige. Yan yung napata mo. Wow! Hindi mo ka? Wow! Ha? Wow! Sayang mo oh. Isa ko. And like going home in ay, baliw! Bisinelas mo, baliw! Ay, dito kayo! Ano na to? Ay, dito kayo! Iyo. Kinig pa! Mami ko! Ray, tingin naman dyan! Ray! Para naman tayong ano dito ah. Saan? Kasanting mag-picture kayo na yun. Eh! Nakapisa talaga? Adventure niya! Adventure! Guys, ha? Salit. Ray! Ray! Ray!
Adventure, guys! Pagkatapos nito, kamaya maliligo na kami. Madalang lang to sa aming buhay. Ayan, sulitan natin. Ngayon, pupunta naman tayo sa kabila. Harap tayo dito sa kabila.
Halika yan eh. Ano ako minimi? Magkatamba kami kanina. Wonder I. Wonder I. Ito yung kapatid ko. Pagkita ko na sa inyo. Okay, Gamgan. Huwag sa baba. Wala, kapag ka. Tawang yun lang. Ate ka rin? Yan yung mababot. Ano talaga bisa gana? Malinaw yung tubig, guys. Malinaw. Hindi siya malinaw talaga. Malinaw. Walang pala, kahit na muslim. Ay! Ang tirayan ako, may tirayan?
Kaya ka natin. Kaya ka. I'm trying to find another. Baliw.
Kabamuray po ta. Hi sa. Atong dumon eh. Uy, uy. Right, let's go. Let's go. Ray, magkakapen, italumbog na ang ingkay mo, hanggang batal mo. Maglumbog ka hanggang batal mo. Iya pa. Kumanya ka. Let's go. Mainit na i-rice ha. Magpapit ako dito. Ako lang sa'yo. Na? Oh, ini rice. Wala sila rin kasi. Iya pa pen. Pwede wow. I-rice ha? Victoria yan ba? Dala sura na nesa. Ang tsura mo rin. Let's go. Yan. Oops. Yeah. Pero sino pa ka rin ang ugas pa kayo? Hindi ako nga. Baka maano pa ako dyan. Telepon naman, baka naman. Ayun ako naman. Ano mo? Yes. Ouch. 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 Mag-vlog po. Oh my goodness. Oh. Can you help me? Oh my goodness. Oh my goodness. Thanks a lot. Baho! Ang dami kain natin. Ano? Oh. Yeah. Ah! I'm done. We're done. Can you hold this one? Para na ako rin kanini. Sabi parang vlog mo ako. Tapos, ha? Okay. Bakit ako na, ano? Hello. Ano? Baka sino kami kaya mo? Si Popo mo. Oo, sasali ko. Kaya pa ka rin na. Okay na. May. Dahil sa atin lang tama ang titinda niya. Hindi pala sibuyas, bawang. Ito, ayun tayo na. Maganda. Hi. Say hi to the vlog. Hi.
Ito po guys. Ito yung lahat ng makuha natin. Dami. Lagi kami yung kanina sa cornet niya. May pagawin. Sali nakuha mo kitang tay. Halo-halo mo toto. Kita patang kaya namin dito. Ha? Pauli na mo kitang mega silver. Sabi yung tingurin ka rin. Kasama ko dito. Wala akong kami. Ulit yung sali yan. Marina. Kabasayo-sayo mo ka rin. Dito ka na harap. Yung pa mong kalaboy ito Martin dyan. Yan, banda. Wala mo lang. Diyan mo naman Tayo. Oh, ito ang plastic. Ito yung pagsa. Alin mo yan? Bakit? May lasa yun. Buti naman na lang laman. Ito. Antay na isda. Alin mo yan, Ray. Alin mo yan. Dito yung isda. May lasa na yun. Binaso yan ha. Sige lang. Sabi ko. Ito yun eh. Oh. Oh. So yun guys. Yeah. Gawin ko. Hindi mo kang karong ko. Bandiray. Bandiray. Bukan mo rin. Ito. Raiso. Ah! Going home na, going home. Wala pa naman din? Ang piatos. Buri may basa, di takni naman. Ano yun? Kaya na ito. Nang kabagal ni Mika nandun. Dinimi ko na ganun. Kitang kaya, tinidram. Yeah. Yan. Tinapla. Medyo wow. Ito lang kita pasahan. Okay. Buot lang ang tato. Saan tayo? Yeah! Ayan, pauwi niya po kami. Ha? Hon. Ha? May binig. Ice cream! Hawak kaya tayo naman dito sa pantiyan kanukiyang kain. Ngayon na sa iyo. Wala niya na na. Makakawa naman na yan.
Yan, wala pinis ya. Babaan kayong burak. So, pa, dagdag daw. What? Paragulan na. What can you say? Paragulan na po. Atin kakin. Ito. Ini, kasi Bro mo lang. Atin talang kakin. wala mo sip dore ni. Doon nakabang ka. Wo, Ay, kung sa isda, malati. pegalan nyo pa rin. Easy. Tapang na lang na rin. Yako nang yako. Kailan kayo mapaganyan ta? Where's my muning? Wala matanong siya dito. Si, kanya mo rin tutod na. Ano lang kaya? Dahil maragot? Lapit na po Hello. niya man din. Buri mo kaya na. Buri mo kaya na. Tinda ka man kaya kayo no. Dapat naman dapat yung mga dapat. Hala, hala. Pero wala na. Managad ka? Kami nga tumaray sa kaya tamang natin.